guys, paalis na po kami sa Superlines. So bye-bye sa Superlines. Banderitas na po guys. Banderitas na dyan. Good morning dito po. At malapit na rin po tayo doon sa bahay namin. Then guys, pero may kunti pa tayo meter. Diretso pa rin. Ang street po namin is Dulong Bayan Iraya. Dito na nga po. Malaking puno po dyan talaga. Pagpapunta ka po sa bayan. Pero ngayon may ganyan rin po kami. Kaso na nakalagay po ganyan na. Tapos, kanan po kayo. Malapit-lapit na po tayo sa bahay namin. Malapit na nga po. Parang bukas. Ayan nga po ang street mall. Katapat po. Yan na nga po yung aming bahay. At dito may dragon. Good morning, good morning. So, yan na po bahay namin. So, yan na nga po kami. Baba na lang po ako. Guys po, nandito na po kami sa bahay namin. Dito na nga po kami. At papakita ko po yung mga namin. Gulay po. Ayan po, may sita po kami dito. Oh, kambal pa nga po eh. Tapos may ampalaya rin po kami dito, oh guys. Tapos, ano nangyari dito? Nagkabulok na po sila, guys. At meron rin po kami dyan malunggay. At sili po. Meron rin po kaming papaya.